guys, ayan, one healthy recipe na naman po ang i-share ko sa inyo ngayon guys. So ngayon, gagawa po tayo ng oatmeal cookies. So meron po tayo ditong ingredients na 1 cup oatmeal at meron po tayong 80 grams butter, salted butter po, and sugar powder 1/3 cup. At meron po tayo ditong 5 grams of blueberries and cherries. And meron po tayo ditong 1 egg at di mawawala ang vanilla extra. So ngayon guys, i-blend po muna natin ang ating oatmeal. So umpisahan na natin guys. So ngayon po guys, ayan ngayon, meron tayo ditong 1 cup of oatmeal. So i-blender po natin siya ngayon guys para maging powder. Po ang ating oatmeal powder. Ayan po guys, minelt ko muna ang ating butter. Start na tayong mag-mix guys. So, ilagay na natin guys yung ating powdered sugar. Next, ilagay din po natin ngayon ang ating egg. Halu-haluin lang natin para lang po tayong naglalaro. So habang nagluluto tayo, enjoy po natin ang ating pagluluto. Ayan. Isama natin ang ating puso sa pagluluto. Ganon, may ganon. Ayan. And lagyan po natin siya ng 1 drop of vanilla extract. Ayan. And then, i-mix po natin siya ulit. Ayan, halu-haluin lang. Isama ang puso sa paghahalo. Then, lagyan po natin ng kaunting asin. Konting-konti lang, pampasarap. Kumbaga yan ang puso natin, pampasarap. Ngayon naman po, ihalo na natin ang ating oatmeal powder. Napakasarap. Nai-imagine ko na ang sarap. O, diba? Halu-haluin lang. Napakabango guys nung oatmeal. So, ayan. Kung hindi nyo pa po na-try ang ganito guys. So, in-encourage ko po kayo na i-try nyo rin sa inyong bahay. Na tiyak na magugustuhan ng inyong buong pamilya. May ganun. Ayan. And ngayon naman po, i-add na natin ang ating berries. Napakasarap, napaka-healthy. O, diba? Ayan. And halu-haluin lang po natin. I-mix natin mabuti. Ayan, walang kahirap-hirap guys. Napakadali lang nito guys gawin. At hindi mo na kailangan pang bumili ng sarili mong ganun ang sarili mo. Yan. Hindi mo na kailangan bumili pa ng cookies. Kung kaya mo lang din naman gawin sa inyong bahay, gawin mo na guys. Umpisahan mo na yan.
Ayan. So, ngayon, ito na po ang ating dough. Kamay na yan. Ayan. I-roll-roll lang po natin at hahati-hatiin na natin siya, guys. Ayan, the same lang po natin, ganito yung siya, pa-circle. Ayan. Ayan. Mga ganyan lang po size. Depende po sa inyo guys kung anong size ang gusto ko. So, ayan, basta ako, ganyan. Okay. So, ayan, tapos na po. Na-shape na natin ang ating cookies dough. So, ngayon, umpisahan naman na natin siyang lutuin, guys. Ang cute-cute niya. Ayan, isalang na po natin sa ating kawali ang ating cookies. So, ayan, ang ating preheated pan. So, lutuin lang po natin siya sa low fire, guys, para po hindi siya masunog. Ayan, lutuin natin siya ng mga 5 minutes. So, ayan ngayon guys, balik rin naman po natin ngayon ang ating cookies para pantay ang pagkakaluto niya. Napakabango guys. Kamayin na natin yan kasi hindi naman siya ganun kainin. So, wow. Bango-bango guys. Then another 5 minutes guys. Ayan, luto na po ang ating cookies. So palamigin lang muna natin siya guys bago natin i-serve. So ayan ngayon guys, tapos na pong lutuin ang ating cookies. So ang cookies natin guys, pwede nating i-partner yan sa kape, sa tea, or sa chocolate, or kung ano na gusto niyo guys. Pero para sa akin, napaka-healthy guys niya. Mas gusto ko siyang i-partner sa tea. Pwede rin siya sa kape guys. So, pangina pa ako takam na takam guys na tikman siya. So, let's start to taste guys. Ang sarap. Grabe. Thank you so much for watching guys. Hoping na nagustuhan niyo po muli ang isang recipe isinare ko sa inyo. Kung hindi pa po kayo nag-subscribe sa aking channel, please don't forget
like, subscribe, and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa mga ina-upload ko. So, see you on my next vlog guys. God bless. Ingat po ang lahat. Happy cooking! 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고